Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, W Store, Mindanao Philippines. Welcome to my traditional Filipino Hilot with healing. Ayan po, magandang gabi po sa lahat. Ayan. Magtagalog tayo minsan para maintindihan sa mga hindi po Bisaya. So ayan, so magandang gabi po. May 6 PM ng araw ng Sabado. Hello po sa akong mga viewers. Love you guys. May gabi, ma'am. May gabi, sir. Sige, kalot. Okay, sir. So, ano ni? Anda lang pagid yan. Abot ba sa mga naong? Ani, ako si mga gabi, ganyan buntag. Mga alas 9, alas 10, ni buro. Wala kayo naglaag. Marunong eh? Asong na Hindi ko sa bagay. Mall. Mall. Sa akong mata. Lagi ka Nagpikot na. Ha? Udto. Ito, mula kam dito guys. Si ano? Udto ka na ba? Kanita po niya, itong February may sugod. Ha? February. Dugay yan. Oh, ang pasangan ako. Sige, matakato dito. Wala ka din na reklamo. Pasangan ako ni sabon. Kanang sabon mga Lemon, lenson di. Limdangan ako, yan natin yung gata sa ati. Gamit ako. Nagsugod ako diri. Limdangan ako, bahala Ayman, ka ikaw na sabon ba ka. ng copyright? Bato, bahala ka sabunan ka. Mandarang copyright. Hantot ka rin mo nang gihapon? Katol lang. Hmm. Ang siya taminan mo sa katol na abot sa lalo mula. Lalas mo Murag ba nara siya sa dampin. Mabaw lang, nga katudo niya. Pero pag sugod yung katol, mapila ka lang man. Ano ni Katol gabi? naman dyan, anak. Gabi lang iba na no. Muanda ni siya karon alas 6 na po ni ikaduha ka adlaw karon alas 6. Katol lang. Ang katol. Magbaga. Dili siya init. Dili. Katol lang siya mga tanang kaumro di pa kag lamiga sana. Ito mo maano ano. Nandabaw. Kupatanan ako ni Kuya Bit. Kanang muandal kag mutaan da may sa tag-alaunas gabi. Siya alas 10. Lamig akong tutulog. Kakatulog. Kasi ko pa nga. Hanto na, ubot sa kong likod. Nakulo na ko. Na? Barbareha na ka mama ba, no? Pero klaro ka ito ka mama. Si mama bang katupang napakuan sa katol, kaya akong lawas. Yung kibuntag mo wala man. Kaya naku napansin, hindi na pagkuhan. Nasa utong tutok ba nga, hindi ka si babaw ka naikli ka sa kuhan. So, hindi ka sa utto ba? Malaglom naman ko tayo. So katol nga. Ato. Wala lang kami pamati. Tina, katulog. Wala ka naman sakit likod. Kanila siya. Yung gikalitura mo gabi ko nga magpahilat na dyan ko. Nagini matabang. May samad? Wala. Anak ko pa ako na puro nila sa mado. Wala dito sa... Oh. Ano puro na sa mado kinatutan ako. Ano yung samad? Kani, mapitlat. Saka na. Ano siya? Pero wala na kamukha kitong manok. Ginamos, bulat, uyan, pasayan. Kao nang gyapon. Nya dili man siya pag mainom ko sa tirisin, di man siya mandan. Okay, nung inom makitambal. Ayaw inom tambal. Ang inom ko kagambal. Inom sa tirisin, dok alaw ako gipan. Mga semana, ko ako giandan, ko maayo ko ani andan nya ni kaong Pinay sa puno. limon. Ni kaong pugitlog. Ako rin po lang yung pinay siya. Oo. Ganahilot na sabi. Inday. Sakit akong lawas niya. Hindi ka rin tura mo. Hindi, biya. Tunok kayo. Biya ba? Itong payat nga babae. Pero pribado, yung amo na mata na, Ako sa kaya. murigap mo tao. Abal ka na muna kayo, no? Makatiguag sa mop. Tungon mo nga sa kadaghan. Iyon sa pagyan. Kanala. Pag-alot. Ngayon. Pagkapasan ako hindi kasi niya halang nga mawala. Ang bugnawan. Gabi. Huwag ka lang ilakwang. Gawas palay, palinggihan na rin. Mul. Ano na? Kung ano man, asa man yung Doon, nanabon ako. Ang sa may gisabon mo. nabuyagan ko. Wag ko ligo. Hindi ka nang sabon. Mga sabon ba ka itong nangaging adlaw? Sabon panlabanan mo. Sabon panligo Sa'yo na lawas? po. Ano na? Sabon panligo na po. Mga kanang Ang sa kunji. sabon na. Kunji. O yun, kana. Wala, ginagamit. Huwag ka matry atong, saan ka nila ginagamit ito sa katol, ma'am? Ako itong blue ba? Oo, bayo din. Huwag ka katryan na.
try lang daw. Bayod kayo ng flow? Oo, kanang bulo. Try na to. Kuan man na siya kanang para man na sa mga antibacterial kanang mga kuan ba. Kung sabon Japon siya. Umot Japon. Tingnan na. Sige, asa ka balay mo, ma'am? Lona extension. Smiling ka sa customer. So ayan guys, shout out sa taga Luna Extension. Hello, Ma'am Grace! Ligo City, ayan. Gusto na kay shout out, ma'am. Shout out, Ma'am Grace. Nangaon sila karon doon sa birthday. Sus, apas ng takada. Deliboy na itong sa likod. Sorry ka. Ako matawan mo bago ko matapos. Ganina, pag lilikon mo dali, uy, kuhan na mong kuhan ba? Nana sa ulo ba imong kuhan? Ano yan, gani? Nana sa ulo. Sige. So, shout out sa Tagalona Extension, Digo City. Ito na si Ma'am Dere, ako tabangan. Wala sila yung patabang. May katol-katol niyang kalawasan. Mag 3 months na niya, o lang. March, April, May. 3 months rin. So mag 3 months na nila yung mga katol-katol. Pero di man nga nangatol nga nang gawas ang iyang kuhan. Naman ko'y katol nga magawas ang pula. Kasi mo ha, hindi siya makita. Wala lang. Wala yun, normal kita na. Pero kung mo siyang tutukan siya, huwag nang mamaga na sa kuhan. Katol na. Katol na. May nila ko katok, mukuan na siya. Pero dati, dilim na. Wala. Ano maghilot tayo may dito? Wala. Wala man. Hindi ako. Sige lang. So, ayan. Ha? Hindi pa nagpambol. Pagkakol. Dugay na rin, pero mawala. Magod siya. Di mo siya Hindi permanente. siya permanente na. Hindi. Sige, so ayan guys, shout out sa mga regular viewers. Sumasukin ako sa Hilot, Relabi na sa Digo City, Tabalusot. Itusok akong dali. Itusok ako sa Wakwak. So ayan guys, so itusok ako sa Wakwak. Hintay lang ka. So ayan, of course, mga subscribers na ako, thank you so much. Sa ako ang on the way na, road to 2,500 out. 2,500 plus. So, ayan guys, malapit na. Maraming salamat. Of course, isa taon ako ang top 5 countries viewers. So, doon ako yung 5 ka-country nga nagasubaybay sa kuha. Thank you so much guys. Number 5, Saudi Arabia. Number 4, India. Number 3, United States. Number 2, Indonesia. Siyempre, number 1, Philippines. Thank you so much guys. Shout out sa lahat ng mga OFW. Labi na ito nagkasusunod sa kuha. Maraming salamat po. Kung karoon na ka nakita ng video, please subscribe. Yan, click ang notification bell. Sa updated nyo sa kina-upload matagal. Comment, like, and share po. So, ayan, mag-isugod ako bilog guys. Love you guys. Please po, share this video. Ang Love you. motivation niya, mga Yan na. Kamu tatap. Dari ka po. Sana okay na ka na? Sinusugo na kong gilot guys. Shout po sa lahat. Hoy, shout out sa taga Manila. Ang nag-comment ako kanina. I love you sir. Sir Mike po, no? Sa Manila daw siya. I love you sir. Saan daw makato daw ko sa Manila? Naging daw ko customer dito. Unsang na Manila, Davao. Lugos kita katong Davao. Nakita daw niya yung massage ko, ano sa? Parang ang galing yung mag-massage. Nakita daw niya sa YouTube. Hindi ako magaling, sir. May alam lang. Huwag lang yung magaling. Ano sa ating palina ka, boss? Murag lasik na na. Lahi.
Pero ang kotol ito sa atbang sa likod ninyo na iro, ulit tigulang niya. Tigul sa ninyo na, Hindi ko lang. tigulang ba? Tigulang mo ba eh, wala. Asa tandit sa likod? Kung na iro, Tandito? ako na iro ba? Kato sa Mege? Oh, hilutanan mo. Wala, may tigulan na. Ang kaya sa Pinono eh. Kato di mo Pero may babae, Ano? dili dat. Asawa niya. Dili. 61 lang nila. Pero dili ko. Sabado lang na Meron ka ng mga gulang doon. Gulang ba sa sis? Wala kayo, wala. Nakita din. Namay abot ka dyan dapat yan. Hmm? Namay abot yan. Gulang na yan. Nagpuyo, ginanda sa... Dahil sa kwarto nila, pero mayroong kwarto nila. Nanay na puyo yan. Dito sa kwarto ko ni Lola. Sa likod? Oo. Namay na puyo na. Muhapit ika-utko dito makulog. Kaya kung may kulang na siya kasi alin na mga kulang na bel. Di, nakuha natin pili nga lusi. Sabo na. Nailan siya na nagyaman. Nanawag siya. Kaya siya. Yun, tingnan ko na doon. Tigulang ba diya? Sa likod. Tigulang. Asa na kita ko? Magparot siya. Parang Babae. Babae na tigulang. itik. Adi ba? Tao lang. Muna sa tao ito ba? Namo na din. Kita lomba di upuan kanang gawin din di speaker. Speaker nga na yung mga iro na mga ni. Kung nailang sa lalok sa durian. Di speaker na kasi bata dito na video ganagan. Wala na mo na tagot. Ha? Katulog ha? Sabi dito kay ganina na yung katugon na. Dito ko iskilahan, hindi ko meeting. Labi, hindi ka to. Nakila ko meeting. Meeting man ang PTA dito ko iskilahan. Right, there's a new update. We have a new topic. Malilipod na kayo. Wala mo ako. Ano ito na ko? Kaman to, kuman Manila Sotso. Yan na may magpahilot ka na city.
Pero, Sa dilit di ay, magay magpailot niya. Kwaon mo rin mo niya. Ulit na to. Mura po kasi Nalapot ko, rapot ko muna ng cellphone. Pag na nag-practice, nabigay na uman. wala kita na ako kanya mga kapatid. Patasa po niya kung oras ko na kadugay. Kaya yung practice niya. Sabi nga, prof, no? Uy, dapat 1 hour na ingon sa teacher. Wala. Nagatay po meeting na habang Wala na, sabay-sabay naman ni. 1 hour lang, once a day. Bahala taga-adlaw po sa 1 hour lang daw. Ano? Kaya na, teacher, hapon na, nag-appeal ko meeting para sa discipline. O sa mga, para sa mga subject, sa mga gadget. 1 hour lang yun daw. Na. Sabi na, bata mo biyak ka. Oo. No. Ingon mo, dako na ko. Tiguang na ko. Kasi niya dako nimo. Ang dako gani para ni kuya nimo, college siya man ni dako, ni dada dako na o. Bata ko buka, bata ko sinip. Tiguang naman ito. Ano ka na? Tungkod na ka? Oo. Wala nagkuha sa ihang ka na abot ang kita. Mga discipline. Dapat 1 hour lang kita sa bata, bahalag taga-adlaw sa 1 hour lang kita sa budget. Tiguang naman ko. Basta pa tiguang. Tiguang na lagi ka po. Ang imong mata, bata ka. Ay, gana ba siya? Tiguang na ko. Ano ba tiguang? Di kasabot? Wala. Ha? Na, ka ng mga buwang. Wala. Oo. Bad lagi ka ay. Okay. Gusto lang siya. Kung sino na to. Okay. Ha? Ano, hindi ulan. Oh. Dalaga ko record no. Simupundak. Kung service na ka, Pakapunta. Nakita po sa ito nila. Ipati lang po yan. ay ito ibang service, para na ko. Ilan man boss? Ano kami sa pwede itong kang service no? Anong orasa? Ulan. Nagkipot. Karon po dayon. Wala maraman og kuan. Order og pag food delivery. Sige ba din kung sa ko kuya be? Ani ate be? Pag di na ako makayamang, mubuto na ko. Nya mga friend padalo ko na biya kay nawag kita ko. Nawag man sa ate ko, bali ko mo ate. Wala tao dito ako diyan na ako. Ha? Wala tao. Dito? Na, si Yanso sa TV. Ay, nabibili. Gani. Ya, sa, tapos yung underground. Ano ka ito ba? Kurang sa kan, ngit-ngit, kuan, yan, ano, sulod. Wala yung ayat. Bago na, bulak-bulak na siya. Nung may naguntay sa yung bana, haguro na naman bulak. Ha? Lagi, likod ko, nainganyo man ang lagi. Sa katulog ko dito naman, malitag bulak na. Sige, ganahan ko. Ano, ganahan ng bulak. So ano, bulak na likod. Wala ka itong ni muli ito mo? Hindi mo milo. Ulit tayo, di mo ito welcome na rin. Gatas! Ulit ang taon eh. Pansit Canton! Gatas! Gatas! Gatas mo na. Ah! O didi, bre, bata. Ah!
Dili ka bata. Ready na tanan lang, ready na tanan. Gutom jud ko man kanapon lang. Sapay. Ikandaghan pag ipakaon nila ang nila tapwa. Ang init din mo kamot yan. Ha? Ano po do? Hindi. Init ito. Ano ba kung sana imong ano? Init mo pa. Saan dagat? Sada na gusto nila. Malo. Ang pinondam ko, hindi. Kita ka man, lami na. Kung kasakit ka, kinagin mo na ako. Ay, pala niya, ano ko peke. Kaya magbawan ko na kasakit ang Ay, gatas dog.